Welcome back sa aking channel. So for today's look, ang gagawin ko is my everyday makeup or my office makeup. So paano natin magagawa yun or paano ko ginagawin? Just keep on watching. So I already clean and prep my skin using my cleanser and moisturizer. So ang gagamitin ng foundation para sa aking everyday makeup look is itong Bello tinted sunscreen SPF 50. So syempre dapat pag nasa labas tayo or kahit nga dito sa loob ng bahay, dapat naka-sunscreen tayo. Meron tayong protection against UV rays. Yeah, UVA, UVB. Since eto maputi kasi sa akin to, ang ginagawa ko is sinahaluan ko siya ng foundation ko. Hinahaluan ko siya ng concealer. And that concealer is itong Maybelline Fit Me. So, paghahaluin ko lang siya. Ang pump ko. Ganyan yung consistency niya. Na-blend ko na yung Bello sunscreen at saka yung concealer ko. And then, nag-spot conceal na din ako using the same product. So, ang next ko naman gagawin is magpa-powder na ako. Ang powder na pinili ko is itong L'Oreal Infallible Brow Matte. In the shade Sun Beige. For my kilay, ang ginagamit ko is itong Vice Cosmetics Gandal Micro Brow in the shade Ash Brown. After nun, isiset ko naman siya using the brow mascara from Vice Cosmetics Ash Brown. Gusto ko yung pag everyday makeup ko or everyday look ko is medyo bushy yung eyebrow ko. Para mas fresh siya tingnan or natural. Naglalagay ako ng mascara. Ito yung ginagamit ko, yung hyperpin. Para lang mag-stand alone yung every stand ng eyebrow ko. Actually, kahit na wala akong eyebrow pencil na nilalagay sa kilay ko, is kahit ito lang, kaya naman yun eh. Mas mukhang fresh pag ito lang yung ginagamit ko. Diba? Ang lakas ng mga Andrea Brillantes ng kilay ko, diba? Lakas ng makapeke. Kasi mas gusto ko yung gantong style na mascara lang ang gagamitin. Lalo na kapag nagmamadali ako sa pagpasok or pagdating ko pa na sa office kasi kailangan nakaayos na ako. So, ang ginagawa ko talaga is eyebrow, yung mascara lang ang ginagamit ko para sa kilay ko, diba? Para mas mukhang natural kahit wala kang kilay, kahit kalbo kayo siya. Setan natin ang aking kilay.
Ang susunod ko naman gagawin is maglagay ng konting eyeshadow sa mata. So, ang gagamitin ko is ang Face Trio ng Everywhere na Advance, TV Advance. So, alam ko, at alam natin lahat, na blush on, highlight at bronzer siya or contour, which is ginagamit sa mukha natin. Sa akin kasi, para mas less siya sa space, ang ginagawa ko minsan, ito na lang ginagawa kong pang eyeshadow, lalo na to. Tapos, ito ang isusunod ko, yung highlight. Or pwede din naman, si Careline Fresh Tomato. Finger na lang din yung gagamitin ko. Since hindi ako masyado nagbabaon ng brush, lalo na sa mata. Kasi, ang bulky niya, tapos hindi talaga siya kakasya doon sa makeup kit ko. Naglalagay ako ng brown eye pencil dito sa upper lash line ko para mas mukhang open yung mata natin. Ang gagamitin ko pala para sa aking lash line is itong Nichido. In the shade Tiger Eye. Magka-curl lang ako ng aking eyelashes and then maglalagay na rin ako ng mascara. Curl ko lang yung aking eyelashes using this Shuimura eyelash curler. And syempre, ang aking all-time favorite na Hyper Curl Mascara. May time pa kayo, pwede naman din kayo mag bronzer or contour eh. Ito, so, sa akin naman kasi minsan naglalagay din ako. Ang gagamitin ko is ito din, yung sa Easy Face. Maglalagay na ako ng blush on using the Careline Oil Control Blush on in Fresh Tomato. Yung gagamitin kong highlighter, this is optional din naman. Kung ayaw mo ng medyo beaming yung face mo o yung parang mukhang oily ka, okay lang naman din na hindi ka maglagay ng highlight. So for my lips, ang gagamitin ko is yung Maybelline Sensational Liquid Matte in the shade Strip It Off. Kukuha lang ako ng konti dito, tapos idadab ko lang siya sa buong lips ko. Yung ngipin ko, ilang taon na yung ganyan. So kung magtaka kayo kung bakit ganyan, may physical distancing din yung ngipin ko. Mas nauna pa siyang sumunod kaysa dun sa mga sumusubay sa lockdown. Nakukuha ko lang konti dito sa aking sunny space in the shade Major. So yan, natapos ko na yung buong everyday makeup look ko. Isaset ko lang siya ng aking facial mist using this Lux Organics Skin Mattifying Mist with tea tree extract.
Mas maganda to sa mga oily skin kasi yung tea tree extract is good for pimples and sa mga oily skin. So ito, so antayin lang natin siya mag-set. Tapos mamaya matte na siya. So here's my final look. I hope you like and enjoy my everyday makeup tutorial. Ito po yung usually ginagawa ko pagdating sa everyday makeup ko. Lalo na kapag pumapasok ako sa office. Pero syempre ngayon, hindi ko siya masyadong ginagawa dahil sayang everyday lagi ako naka-mask. Yung makeup is natatransfer lang dun sa mask. Ito lang naman kasi ang nakikita sa atin eh. Pero ito talaga yung ginagawa ko before magkaroon tayo ng lockdown. So, this is the finished look. So, don't forget to hit like and subscribe to my channel. See you again on my next video. Bye-bye!